na siya. Maalat. Ito naman si Maria ngayon. What? Oh no! Nani? Alam niyo na. Tingnan niyo yung mata niya. May tampo siya ngayon. Alam niyo ba kung bakit? Nagluto siya ng maalat tapos dinagdagan niya ng ano, tubig. Nasa isang kaldero na yung sabaw. What? Ayaw, di ba? Tapos ayun, nagalit na siya. Imbes na maupo siya dito sa unahan, andun naman siya umupo sa likod. Dahil nagalit siya. Kasi na sinabi ko, What? isang kaldero yung sabaw. Tapos binuhos na yung ano, yung ibang sabaw sa inodoro. Para hindi ko alam na maalat pala yung sabaw niya. Tapos ayun ngayon, hindi na siya nagsasalita. Oh no! May tampo na naman yan. Isang linggo na naman yung tampo niya dahil lang sa sabaw niya. Ayan, may baon na naman siya para sa isang linggo. Next time ha, gumawa ka ng tinola. Dapat yung malaking kaldero na para hindi maalat. Nadagdagan mo ng isang galon na tubig. Ba't hindi ka nagsalita? Ayan, pag may tampo siya, malalaman nyo. Nung isang araw, dito sa umupo, dahil wala siyang tampo. Ngayon, tampo at saka galit yung dinadala niya. Dahilan sa sa pagluto niya kanina ng sabaw. Umabot ng isang kaldero. Halos wala ng lasa. Lasang kamatis wala na. Lasang maasim wala na. Dahil maalat. Ayun na bumaba na siya. Maalat.